Lagpatang ka na dat. Di lang na minsan te. Mag-unboxing po kami ng food ng pusa. Dapat i-ano natin. Ito po, i-video. Sige sabihin. Shopee ba? Ito, Shopee. Unboxing. Sige. Unboxing. Our salamat nga po pala sa sponsor. Gold. Thank you po. Yan. Oops. This. Ito na po. Bilangin ilan? Ilang piraso ba? Alam ko 30 yan, di ba? Parang kulang. 24. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 22, 23. Kulang. 10. Pagkain yan ni Bobby. Ayan. Piraso, di ba? Magkurang ba? May dalawa pa sa box. May free na siguro to. Magkano lahat? 2, 4, 6, 9, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 24, 26, 28, 30, 30. may dalawang 32. May dalawang free. 24 lang naman kasi ang laman sa isang box. 26 sabi niya. 24. Bilangin nyo. 2, 4, 6, 18. Sorry Ulit, 2, 4, bilangin. 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, Oo. 26, 28, 30. Ay, Ano walang ko, free. 32? Mas maganda pa si Chipitil. Salamat Shopee at saka sa seller. Okay. Thank you guys. O yan, food mo. Mga tira-tira naman ito. Okay, Babs. Say Andyan na thank you, yung food Bobby. mo.